Tuwing sasapit ang Kapaskuhan, bida muli ang bibingka at puto bongbong na paborito ng mga Pinoy. Pero alam niyo ba na sa Guagua, Pampanga, isang kakanin ang kanilang ipinagmamalaki na tuwing Pasko lang inihahanda noon? Ako po si Che Valencia, taga dito sa Betis, Guagua. Patku maker for many years na, pero recently po lang po kami nag-accept ng orders. Patku, the word patku is derived from the word Pasko, di ba? Which is the Kapampangan word for Christmas. Itong patku, it used to be a Christmas delicacy. Dito lang sa Guagua. Kaya talagang rare siya. Nakalakihan ko talaga, dito ko lang talaga siya sa Guagua nakikita. Para siyang bibingka and puto bumbong na dati binebenta along the streets of Guagua during the Christmas season lang. Before we started to sell it, para na siyang endangered delicacy. Kasi parang nawawala na yung mga patku makers. Pero sabi ko, sayang, kailangang ma-preserve yung delicacy kasi part siya ng kultura naming mga taga-Guagua. Dahil sa isang post sa social media na tinangkilik ng mga netizens, nagdesisyon si Che na mag-alok ng patku. Pre-pandemic, yon, doon kami nag-start. One time lang, nag-decide lang ako na i-post ko yung ginawa kong patku for a cousin. Tapos madami na yung nag-comment, madami yung nag-inquire. So yun, ganun lang nag-umpisa na we started accepting orders from others. Pero syempre, meron pong parang panimula itong kasaysayan ng patku sa inyong pamilya. Paano ho ba ninyo nalaman yung pagluluto ng patku? Yun nga, kasi growing up, favorite namin yung patku sa family namin. Pero yun nga, ang patku kasi medyo hard to find. Minsan magki-crave ka, walang available. So ang mother ko, ang ginawa niya, parang inaral niya yung recipe ng patku para anytime na mag-crave kami, magluluto siya for us. Ayun, so ganun. So yung recipe niya, parang pinasa lang niya sa akin. It's, yun nga, heirloom recipe siya from my late mother. Na medyo in-innovate lang namin and we slightly improved lang. Ayun, kasi alam mo naman, yung mga nanay, hindi nagme-measure, hindi nagwe-weigh, tansyahan lang yung mga yan. So kami, yun, we started weighing, measuring para mas maging consistent yung texture and taste ng patku namin. Ito talagang dapat evenly mixed kasi yung cassava and rice flour. Para hindi mamuo-muo. Dapat wala talaga siyang Mag-iba ang consistency. Yes. Yung texture. So, and para bang pakiramdaman din, hindi naman kailangan na 3,000 na paikot. Ay, hindi. No? Hindi ka naman magbibilang. Meron bang mga memories na naibabalik sa inyo kapag kayo'y kumakain ng patku? Oh yes, memories of my childhood. Yung amoy ng kitchen ng nanay ko during the Christmas season. While growing up, ganun yung bumabalik sa akin every time I smell or eat patku. Ang cravings nyo sa Christmas season, sagot na ni Che anytime. Dahil all year round, maaari nang matikman ang napakasarap na patku. Bringing the spirit of Christmas any time of the year. We made it available all year round on a pre-order basis. Bale, pag may nag-crave ng patku any time of the year, pwede kang umorder sa Che's Patku. Ma'am, paano
kung sakali, yung inyong local government o yung mga culture advocates natin, hikayatin kayo na, ma'am, i-share nyo naman yung paggawa ng patko sa mga kababayan. Are you open to that? I'm so open to it. Kasi nga, pagka nagde-demo ako, sinishare ko yung ingredients ko. Hindi naman ako nagdadamot sa recipe. Actually, gusto ko talaga i-propagate yung patko making para kahit wala na kami, nandyan pa rin yung patko. Buhay na buhay. Nandito na yung rice flour, cassava flour, at saka yung eggs, at saka water. So, ang susunod nating i-add yung butter. Ano pong klaseng butter yan? Any Any butter. kind. Yung iba nga margarine pa yung ginagamit. Okay. Pero kami, we prefer to use butter. Okay. So, So, akala ng sugar iba, na it's tayo. The sugar, the simple sugar lang din. Yes. Pero maingat din sa sugar kasi slightly sweet lang ang Okay. patko. Kaya nga, hindi siya nakakaumay. Kaya, I think that's washed sugar po yung ginamit ninyo. Pero kung hindi available ng washed, tita, pwede rin ng white sugar. Wag lang brown. too sweet pag mag-brown na yung ginamit natin. Hindi, tsaka mag-iiba yung color Okay. ng patko. It's dayap rind. Okay. Oo, yan yung balat ng dayap na kinudkod. Yes. And alam ko ang paggamit ng dayap is very very Yes, you have to be careful din sa Oo, paggamit very ng sensitive, dayap. very- Yes, kasi meron siyang, pag nasobrahan ng dayap, meron siyang overwhelming taste. ang gamit lang sa dayap, konti lang talaga. Yes, hint of dayap lang. And Talaga it will dapat. give a zesty flavor sa ating mga Yan yung masarap na amoy, yung amoy ng dayap. From the original and classic patku, nagkaroon na rin ng innovation sa iba't ibang flavors si Che na tsak na swak sa panlasa ng mga Gen Z. Ang original flavor ng patko, yun yung classic patko namin. Ano lang siya, mainly made from rice and cassava flour. Yung patko namin, ha? Tapos yung flavor niya is dayap flavor. Yun ang original patko. Pero yun nga, during the pandemic, we decided to introduce new flavors para may variety naman. Alam mo naman, yung mga tao ngayon, especially the young people, gusto nila laging may choices. So yun, we introduced the ube queso patku, the pandan queso patku, tapos yung latest namin yung strawberry queso patku. Okay, that's it. Okay, that's it. Dahil sa masarap, kakaiba at binabalik-balik ang lasa nito, unti-unti nang nakikilala at dinarayo ang ipinagmamalaking kakanin ng guagua, hindi lamang ng mga Kapampangan, kundi ng iba pa nating kababayan. Natutuwa kami kasi we didn't expect na meron pala kaming market na mag-patronize ng patko. Yung patko making napaka-labor intensive. Kaya talagang kailangan you really have to be passionate about it. Kasi it's a long process, napaka-tedious, nakakangawit. Pero in the end, pag nakita mo yung finished product, especially pag narinig mo yung feedback ng mga tao na natutuwa at nasarapan sa patko, sulit naman lahat ng pagod. Yung first time to hear about it sa TV Patrol. And then, meron akong pamangkin na taga-Guagua. And siyang nagsabi sa akin, yeah, to try it nga. To all
mga Filipinos and also like mga taga Pampanga, you know, you should try patku. Itong patku, I haven't tried it. First time ko lang, even though I'm from Pampanga. I'm sure it's really, really, really good. Magkano po ba yung mga patko natin na ibinibenta? Ay, very affordable. Actually, same price lang kami kung paano siya binibenta sa palengke, sa sidewalk. Ganun din yung price namin. Pero yung sa amin, we don't sell it by by piece. We sell them in boxes of 12s and 20s. Ngayong papalapit na ang holiday season, isa sa ating pinakahihintay ang masarap na putahe na ihahain sa mesa na pagsasaluhan ng bawat pamilya. Kaya naman, isama na sa inyong listahan ng patku na siguradong may enjoy ng mga bata at matatanda. Mga kabalen, sa mga hindi pa po nakakatikim ng ipinagmamalaking patku ng Guagua, ng bayan ng Guagua, pwede po kayong mag-order sa amin, especially now, napapalapit na po ang Pasko. Perfect po for gift giving, perfect din po sa mga gatherings and occasions. I-message nyo lang po kami sa aming Facebook page, Chase Patku, at least 2 days in advance po. Ito na po ang ipinagmamalaking patku ng bayan ng Guagua. Classic Queso, bon appetit. Patko na namang muli.